So what's up mga kameng and welcome to my channel. For today's video, meron tayong gagawin dito na dalawang unit ng computer na PCUnit. Yan. So ito ang status nito ay na-stock sa taon siguro or buwan. Yan, medyo old specs na to. So ang gagawin natin ay i-upgrade natin siya para kahit paano magamit at malaruan pa ng mga bata. Yan, sa Roblox, ready pa. So, ang specs nito ay nasa A-series, AMD A-series. Ang board nito ay FM2 Plus, tapos BioStar ata yung board nito. Yan. So, papakita ko sa inyo paano mo i-upgrade yung mga ganito at ano yung gagawin. So, saka yung mga pyesa na kailangan nyo na pwede nyo bilhin sa online or sa Shopee. So ito may mabili tayo dito. So online lang sa Shopee. Mas madali siya tapos mas mura. So yung mga binili natin ito, ilalagay natin sa description yung link kung saan ko nabili. At para makabili rin kayo kung parehas tayo ng bili. Ito dalawang PCUnit. So i-upgrade natin siya. Overall cleaning mga kaming. So, lahat babaklasin natin at lilinisin natin. Tapos lalagyan natin ng bagong. So, yung lalagyan natin sa kanya, mga brand new na mga parts. So, ito mamaya ipapakita ko sa inyo. So, ito yung mga unit niya. Dalawa siya. Yan, ito yung unit. So, medyo na-stock na nakalawang. So, wala pa siyang backlight. Tinanggal na siguro. So, tapos, tignan nyo yung ito. Kalawang na siya. Tapos, yung hard disk. Kalawang. Pero yung board, makinis pa siya. Medyo okay pa naman. So, ito. Power supply or PSU papalitan natin. Tapos, lagyan natin ng RAM. I-replace natin siya. So, yun yung gagawin natin. Babaklasin natin siya lahat. At overall, cleaning and replace ng parts na hindi na maganda. So, check ko na to. Buo pa naman yung board. So, testingin natin at paganahin natin ng mas maganda para malaro. Okay, samahan nyo ako. Baklasin ko muna at dilinisin natin. So, yun mga kaming, nalinis na natin siya. So, kailangan naman natin, lagyan natin ng thermal piece or thermal grease na tinatawag nila. So, para hindi agad uminit or makabawas sa temperature ng ating mga CPU. So, sa computer, ito yung tinatawag talaga na CPU. Computer processing unit, central processing unit. Yung ibig sabihin ng CPU. Ayan. So, siya yung utak ng ng computer processor. Ayan. So, yung sentro, kaya nga central, yung pinakang utak. So, dyan lahat umu-operate ng mga system ng computer. Ayan. Yan yung pinaka-utak niya. So, lalagyan natin yung thermal paste para hindi agad siya Ayan.
So, merong nabibili na thermal paste na may syringe. Yung ginaganon. Ito ay dipahid lang. So, kung gusto niyo bumili ng ganito, lalagay ko sa description para meron kayo. Ayan, lagyan natin. Sa paglagay nito, dito na sa gitna. So, tama lang. Yung sa tingin yung tama lang sa paglagay. Ayan. Okay, yun yan. Depende na sa inyo. Sa tingin yung pangit din kasi sobrang dami. Hindi na siya ganun makatat kasi ito eh. Okay. So, lalagyan naman natin yung pan niya. No? So, ganito ang paglagay ng pan. Ayan. Linisin niyo muna. Ayan, linisin niyo. Ito, nasa ilalim. Para yung saksakan mo, nandito nakatapat. Ayan, ganyan. So, ilalapat nyo naman. Ayan, tapos ito, yung lock niya, ilagay nyo lang. Sinataas lang yan. Tapos ito naman kabila. Dito naman yung ano niya. So, pwede mo na ilipat yan. Gusto mo. So, ililipat ko lang saglit. Parehas sila. So, ayan, parehas na. Matataas na itong tinanggal ko ang screw tapos iniikot ko lang. So, para parehas lang sila. Hindi lang natin yung lock. Siyangat na yan. Yan. Dalawa na sila. Parehas. Yan. So, okay na. Na-replace na natin siya. No? So, lalagyan natin siya ng CMOS battery. Ito yan. So, itong CMOS battery na tinatawag ay 2032. Yan. 3 volts lang siya. So, nabibili ito sa mga department store. Meron. Ito sa mga Everready. Makikita nyo yan. At sa mga hardware, meron din ito. Yung mga battery. Yan. Sa counter ito madalas nakikita. 2032. Ayan. So, i-alis natin yung luma para maggamit ulit. Yan. So, ang purpose ito, para dun sa time ng computer. Yan. So, yung umaga sa orasan, ito yung battery. Yan. At sa BIOS. Yan. So, dalawa. Okay. Lagyan natin. So, okay na.
lalagyan na lang natin siya ng RAM at salpak natin sa ating computer case. Yan. Okay mga kaming, ito yung mga binili natin na parts. Ano? So, gusto na natin. Ayan. Okay, ito yung ating storage or SSD na tinatawag. Ayan. So, ito ay solid state drive. Ayan. Storage ng computer. So, ito naman, buksan natin. Ayan. Bili natin. Ayan. Shopee lang dito mga bumili tayo ng DDR3 memory. 8GB. Tapos 8GB ba? Total of 16GB. Pair na siya. 8GB pair. Ayan. So, HyperX. Ayan. May heatsink na din. At maganda ng tignan yan. So, ito yung mga binili natin. So, mura lang naman ito mga kaming. Ito ay nasa kalimutan. Lalagay ko na lang dyan sa description yung link kung magkano yung mga price at kung saan ko nabili. So, click nyo lang yung link dyan sa description para makabili kayo nito. Okay. So, ikakabit na natin siya dun sa ating motherboard dun at case. So, yun. Simulan natin at i-assemble natin ang ating computer. Okay mga kamay, kabit na natin yung RAM natin. Nakaseal pa siya. Ayan. Ayan. So, ito yung ating RAM. Na binili. I-self-pack natin. So, ang specs nitong RAM na to ay 8GB, 1600 MHz. So, dalawa yan. Press lang natin sa magkabilang dulo. Para mag okay, yan, nakasealed siya. At maganda lang dumating sa atin. Yan, sa mga nagtatanong, hindi ako nakapag-upload ng video. Yan. So, gawa nito. Gumagawa ko ng mga computer. Hindi tayo nakapag-upload sa ating YouTube channel. Yan. Okay. Lalagyan natin siya sa ating case. Ma-reformat na natin siya. So, install na din natin ito. Okay. Lagyan ko lang at install natin. Yan mga kaming, na-assemble natin at ipo-format naman natin ito. Yan, format lang natin. So, kailangan nyo ng Windows at boot of USB para ma-format natin yun. At yan format natin at isi-set up ko lang. At yan, magagamit mo siya. Pwede na rin siya magamit sa mga PCnet shop. Dalawang
computer to at pwedeng malaro dito Roblox sa mga NBA 2K14, yan, GTA San Andres at mga low games na mga nilalaro ng mga bata, ano. Yan, pwedeng dito at in-upgrade lang natin sa 16 gig dual channel, ano. Tapos SSD na 120 GB para sa kanyang OS. So ang storage nito ay 500 GB hard disk drive, no? Yan, habang pinaformat natin ay bago ka lang sa channel ko, at mga pala sa Jiming Tech, yan, nag-upload ako ng ganitong video na pwede mong kapulutan ng idea. So hanggang dito na lang ang ating video, ano, at sana nagustuhan mo yung ating video about sa PusionNet. Kung gusto mo pa ng mga ganitong video, comment mo lang. Yung mga item na binili ko ay yung link ay nasa description, pwede kang bumili kung saan ako bumili, nalagay ko yan. Hanggang sa susunod na video, thank you for watching mga kamay, and God bless mo.